So ngayon, pipindutin lang natin itong set as instant premiere. So, pwede natin i-click yan. And then, dito tayo sa schedule. So, i-schedule nyo kung kailan kayo mag-print. So, yan, click natin. Hi guys! Welcome na naman sa aking YouTube channel. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-premiere. So, punta lang tayo sa Chrome. I-click natin yung Chrome. Ito. Diyan tayo mag-premiere. So, ngayon, para makapag-upload tayo ng video, i-click lang natin tong ito. Ayan. Click lang natin yan. Ayan. So, ayan. Tapos, i-click natin itong select files. So, i-click lang natin itong files. Ayan guys. Hanapin nyo lang yung video na gusto nyo i-upload. So, ito yung i-upload ko. Ayan. Tapos, lagyan nyo ng title yung ano nyo, i-premiere nyo. Ayan. So, dito naman tayo sa description. Ayan. Ako guys, meron nang naka-copy. So, i-paste ko na lang siya dito. Para mas mabilis. Ayan. Kinakopy ko na siya. Ayan. Ako gumawa niyan guys, hindi yung kinopy sa iba. Ako gumawa niyan. Kasi, ginawa ko siya para matik na i-paste ko na lang siya para hindi masyadong ano sa oras. And then, kung may thumbnail kayo, pwede nyo lagyan ng thumbnail. Ayun, bahala. Minsan naman kasi si Shopee nagsasuggest yan dito, mamimili na lang kayo kung anong mas gusto nyo. And then kung gusto nyo ano sa playlist, click nyo lang yung playlist. Yan, ilagay ko siya dito. Ayan, tutorial. And then idadan ko lang siya. Dito tayo sa baba. Ayan. So, ayan. Kayo na ba na mag-ano dyan? Tapos, ayan. Dito naman tayo sa video guys. Yan. So dito naman guys, pwede nyo lagyan ng subtitles. Then dito add end screen. So click lang natin yung add. Ayun yung add. And then mamimili lang kayo dyan. Dito mamimili kayo kung anong gusto nyo dito. Ayan. Ako ito pipiliin ko. Click mo lang ito. Yan, i-click nyo lang yan, dyan. So, ito. So, subscribe ito. This viewer. So, ayan, choose specific video. Ako namimili eh. Hindi na si Shopee mag-suggest. Ako mamimili. Ito. Pipiliin ko. So, sa playlist naman tayo. Ayan. And then,
end screen to guys ha, end screen. Ayan. So, isi-save lang po natin. Tapos, lagyan natin ng add cards. Ayan. So, dito, pipiliin ko ang video. Ayan. So, mag-suggest yan siya guys kung anong mas better sa ano mo. So, pipili tayo dito. So, dito, ito na lang, paano gumawa ng FB page. Ayan. And then, natin adjust natin ng konting oras. Click mo lang to. Ayan. Ayan, 18 seconds. Bago siya makita guys, 18 seconds. Ayan, palit natin. Ayan. Pag abot ng 18 seconds, ayan, lalabas na yan siya. Paano gumawa ng FB page. So, save na lang natin. Save. And then, dito naman tayo sa chips. Ayan. So, dyan guys, makikita kung may CPR ba yung content mo or may reuse content ba. So, dito ma-check yan mamaya pagkatapos lahat ng pagka-processing. Nagpa-processing pa ngayon yung video mo. So, mamaya, pag na-upload na siya ng 100%, makikita dito kung copyright ba o reuse content dyan. Yan, makikita dyan na restriction. And then, punta tayo sa visibility. Ayan guys. So, dito na tayo guys kung paano mag-premiere. So, ngayon, pipindutin lang natin itong set as instant premiere. So, pwede natin i-click yan. And then, dito tayo sa schedule. So, i-schedule nyo kung kailan kayo mag-frame. So, yan, click natin. Yan guys, lumabas. So, depende ko anong petsa nyo i-premiere. Ako, sa Friday ko yan. Friday. Yan. And then, September 24 Friday. Ayan, tama. And then, anong oras? Yan. Pipindutin lang ito dito kung anong oras. So, ako mostly kasi nagpe-premiere ako 6:30. Ayan, yung schedule. 6:30 PM. Pinas time guys ha. Pinas time. Hanapin nyo yung 6:30 Pinas time. Yung iba kasi, lalo sa ibang bansa, army time. Tapos, may agwat pa yun kung kung kagaya yan, ibang bansa, 5 hours ang lalo kung Saudi, ganyan. Itatansya nyo guys, kasi ibang oras doon sa dito, sa Pinas. So, ayan, 6:30. Click natin. Isa-set nyo lang ng local guys. Ayan, local. Sa akin kasi default set to local time zone. So, ayan yung oras ko, Philippine time. And then set as premiere. Yan. Kung gusto niyo naman maglagay ng trailer guys, pwede nyo pindutin tong yung set up premiere. So, i-click lang natin yan kung gusto nyo lagyan ng trailer yung yung video, yung premiere mo. So, i-click lang natin to. Ayan. May lalabas dyan. And then, pipili kayo dito. Ayan. Add, redirect, or trailer. So, kung gusto nyo lagyan ng trailer, yan. Pwede yung pindutin yan. And then, pipili lang kayo ng videos. So, ayan, meron akong 3 videos dito. Ang premiere guys, minimum lang niya is 3 minutes. So, kung may 3 minutes ka na video doon or 2 minutes, ganyan 1 minute, pwede yun i-trailer. Lalabas yan dito, kagaya nito, lalabas. Mga minutes lang ho yan. So, ako mostly yung mga tinitrailer ko ito. Pero dahil nga,
hindi ako maglalagay ng trimmer ngayon, so ika-cancel ko siya. Pero kung gusto mo naman, i-click mo lang po siya. Lalabas yan. Ayan. And then, ayun lang guys. Mamaya, antayin natin mamaya pagka-upload ng videos. A few moments later. So, dito guys, makikita natin dito na no, yan, 100% na na-upload na siya. So, dito, no copyright, no issue found. So, ibig sabihin, wala siyang CPR or wala siyang copyright, hindi siya reuse content. So, dito siya makikita guys sa chicks. So, ayan, i-click lang ang chicks. Ayan na siya. Ayan. So, dito na tayo. So, visibility. Ayan, i-check natin ulit yung ating oras. So, dahil wala namang nakita guys, i-schedule na natin. Click natin yung next. And then, yan, i-click lang natin to, schedule. Ayan na siya guys. So, automatic na yun, makikita na yan dun sa ano natin. Ito. Ayan. So, andito na po siya. So, restriction. Ayan. Ito. So, wala po, none. So, ibig sabihin, walang CPR or walang reuse content na nangyayari. None po siya. So, dito na lang po at sana may natutunan kayo sa aking tutorial. So, kung may mga katanungan, pwede kayo mag-comment below para ating sasagutin or may suggestion kayo, pwede nyo i-comment below. Maraming salamat. Bye-bye!